Right, so good morning. 6:59 in the morning. Pupunta kami ng Tondol Beach. So, yan, swimming lang. Last day ko kasi dito sa Pangasinan. And tomorrow ako biyahe nakakapauwi. Then, siyempre, babalik na lang ulit. Okay, so see you. Dahil ko nakapasok sa pool San Jose. Ano yan? Parang program sa school, no? Nice. May program sila sa school. Stars online again. To be with you I can't pretend. Wishing time will never end. No one knows the way I feel, can't let it go. How could it be so real? How would I ever make you see it? Oh, so what is wrong with that? I'm not gonna be like everybody wants. Saan ang parking? Right, Tondol Beach. Saan ang parking? Ha? Ito. Ay. Parking po. Parking po. Saan po yung parking? Doon po. Okay. Thank you po. Malalim. Itong ano lang, yung dalawang tubo na yan. Yeah, thank you po. Yeah. Ito lang.
dito daw. Okay, so welcome to Tondol Beach. Ayan. Doon yung ano, yung may sandbar. Kaso malayo eh. Ang layo ng lalakarin. Pero yan siya. Tapos dito, yun, meron rin ano, floating island. Ganda. Oh, ganda. Yeah. Oh, diba? Alright. Pwede siguro dito. Let's see. Okay na pa. Tatanong namin kung saan kumuha ng cottage. Morning po. Ay, 100 na lang. So yung maliit 300, yan yung ganito. Then yung nandun sa tabi ng dagat is 500. Okay na po. Salamat po. So yun again, yung ganitong kalaking cottage is 300. And then yung dun sa tabi ng beach, yung ganun 500. Ano daw yung 100 environmental? Kunin na natin. Ay, mamaya na. Ay, pwede. Ay, hindi. Pakapili na. Number 9. Sige po. Salamat po. Palit muna akong chinela siguro. Ang ganda rito, malilim. Number 9. Morning po. Mainit din Oo. Ay, hindi naman. Okay, so ito yung cottage. Number 9.
may overnight. Saan ka nag-stay yung overnight? Dito pala. Walang tulog. Tulugan. May floating na rin sila, oh. Kunin ko lang yung motor. Okay, so bibili tayo ng Rush Guard. Dito kay ate. Okay, so yeah. Ito yung nabili ko. Ayan. Parang pwede rin pang rides. Diba? Okay, so yun na, beach na. Init. Dalawa talaga bahala ka. Gusto mo yan. Sa beach, medyo mas trip namin yung patal, sa patal. Pero maganda rin naman dito. Ay, yung susi nasa dun sa host. Ang maganda rito, pino yung sand. Ang layo na namin sa beach. Ayan. Babalik ka lang yung cellphone para ma-enjoy na. Pero promise, ang layo na namin. Napakababaw dito. Kahit humiga ka. Kaya pala wala masyado yun. Ano to, maganda sa mga bata. Sa mga di marunong lumangoy tulad ko. Wala pa kasi ko nung stick para dito sa action cam. Isa-isa. Pupunta tayo para ganda yung pang video. May sponsor naman dito sa kabila. Na. Tinabunan na. So, yun. Ito yung tubig. Hindi, joke lang. Nakaluhod ako. Ganun babaw yung dagat dito. Kahit pa paano safe sa sa bata. Nakakabilo. Sarap, babaw. Babaw, nakaluhod ka. Nakaluhod. Ayan yung floating island. Ayan, may tao na, oh. Hindi, yun yung life. Oo, lifeguard, pero wala siyang ginaguard. Siguro mamaya pa yung mga tao pupunta doon. Mainit kasi. So, yun. Beach.
Ginawin ka. Ang layo na lalakarin pabalik. Ayan na. Babaw. Ay, aso. Ako sabi ko sa'yo, nakagalit eh. Papahinga lang, papatuyo yung gamit. Then, snacks. Mga cottages na to, ito yung tag 500. Pwede rin magtayo ng tent. So, kasi may overnight. Kano yung overnight? 6 p.m. 6 to 6, tapos magkano? Same price. Hindi naman natanong eh, para baka same price. 6 p.m. to 6 a.m. yung overnight. Di ba kasi nagtatayo na ng tent? Pwede magtayo ng tent. Sayang dapat kahapon or kagabi pala para overnight. Okay lang. Bukas kasi ng Bulacan. Ayan. Right, so pauwi na. Nag-enjoy naman kami sobra. Maganda rito sa Tondol Beach kasi ang layo na ng dagat pero napakababaw pa rin. So again, ideal siya sa mga bata, sa mga hindi marunong lumangoy tulad ko. So yun, if you just want to relax, perfect place to. Pero kung gusto mo naman yung medyo malalim na beach, hindi naman sobrang lalim yun. Ano lang, enough lang para makapag-dive. Sa Patar, maganda yung beach doon. And actually, to be honest, mas prefer namin yung beach doon. So, yun. Pauwi na. Ride safe.